Ito guys, may i-share ako itong antique na typewriter ko. 1954 ito na Underwood typewriter. Galing po ito sa isang bangko na itinayo noong 1920. So ito may kunting diferensya ang kanyang ribbon, pero pag maayos ito ay pwede na itong gamitin. Itong sa likod niya, tingnan natin ha. So yan, kunting brush lang at linis. So okay naman ito. Ibalik natin tong takip. Ayan, may kalawang na sa kanyang katagalan. So itong litra niya binuo ng mga dot or yung parang tuldok. Ayan, zoom nga natin para masilayan yan. Ayan yan. So ito guys, salamat sa panonood.